Hola mga kapatid, good afternoon sa inyo. Ito pong Newsroom 5 live na live na live na live niyo po na papanood sa News 5 Features Facebook page, News 5 Facebook page at www.news5.com.ph Meron din tayong YouTube page, ang hashtag Newsroom 5 Live. Ako po si MJ Marfori na pwede niyo naman i-follow sa aking personal handle. MJ Marfori lang po yan sa lahat ng social platforms. Pero may Instagram din po pala. Balikan lang natin yung News 5 Features. Ano? Dito niyo makikita lahat ng mga behind the scenes natin sa mga guests natin. At ngayong hapon na ito, dahil Talagang in na in ang usapan ng nature, preservation, recycling, ganyan O diba, talaga nag-invite na po tayo ng kumpanya Na nagre-recycle ng mga waste Particularly yung plastic Para hindi siya mapunta sa dagat At kung saan saan man Pwede pala natin i gawin ano Para maging isang bagay na beneficial for everyone At makakatulong pa sa ilang mga needs ng bansang ito So let us all welcome si Ms. Mr. Winchester Lemon of of course Ecotech Waste Recycling Inc. O, oh, di ba? Ang haba-haba. Talagang binasa ko pa yung shirt niya. Okay. Hi, good afternoon. Envirotech Waste Recycling Inc. Ayun. Ganun kahaba. Yun po yung pangalan ng kanyang kumpanya na ginagawa itong napakagandang uh, itong seat na ito na ginagamit sa eskwelahan at kung saan-saan pa. Gamit, gawa po yan nasa 100% pure plastic. Yes, let's, that's right. Well, good afternoon, sir. So let's talk about um, your company first, ano. Para niyo na gawin 'yan. Yes, um, basically um, naisipan ko to because of uh, the passion. When I was still small, I see, I often see a lot of litter in, in outside in especially on the road. So I thought of uh, putting this up together kasi nakikita ko na ang kalikasan natin nasisira na because of the litter that we have around and uh, basically lahat ng mga plastic waste na has been discarded and being brought in the landfill, yun yung napagtuunan natin ng pansin para po makatulong tayo sa ating kalikasan. Talagang uh, inisip nyo agad na gusto kong mag-recycle. Kasi yung concept na yan, ba? Diba? Parang alam naman natin nung bata tayo, tinuturuan na tayo mag-recycle. Pero mas na paigting ito, yung awareness na ito, just recently, de ba? In the recent future or in the recent days. Yes, that's right. Kasi nung tayo, nung bata nga tayo, no, nakikita natin na lahat ng mga nakokolekta lang ng mga junk shops natin is yung mga recyclable materials. So, yung mga naiiwan lang talaga sa landfill, ito yung mga supot, ito yung mga candy wrappers, lahat ng mga sachet packaging materials, like yung mga junk food materials, na uh, packaging materials, yan yung mga naiiwan lang sa landfill. So, naiisipan ko talaga na gawin ito para makatulong tayo sa kalikasan. Eh, bakit po school chairs yung una nyong naisipang gawin? at, at I-kwento lang po natin, no? Paano nyo ginagawa na yung from plastic, supot? Kasi pag hinawakan nyo siya, no? Feeling ko, wood siya. Yes, that's right. Uh, there are a lot of advantages of this cool chair. First of all, it is made of 100% plastic waste. Wala Yun po siyang pako. Pa okay. And then at the same time, lahat ng mga nag-generate natin ng plastic dito, we really use it for this kind of uh, processing. Now, the second one is this is composed of five interlocking parts. So if there's a damaged part that will be broken, we are going to replace it for free. Wow! Parang ano ah, yung mga mamahaling luxury items. Ganon din pala siya. Pwede niyong papalitan. So, sa Davao lang po ba ito pwedeng mabili? Paano ba? How, how, do we order or paano kayo marireach? Lalo na para dun sa mga taong wants to live a 100% sustainable lifestyle. Well, we started it in Davao and then we branch out. We have the second plant already in Candelaria, Sambales. Diyan po kay Mayor Edgid, diyan po natin ilagayan. and uh, through the help of the uh, uh, power plant company, the AES, yan po yung naging donation nila sa Candelares Sambales. And then the third one, we are going to set up another one in uh, Surigao del Norte, Claver. Diyan po yung third plant natin and hopefully the fourth one will be in South Cotabato. Ayan. And you were talking about before uh, before we taped ano, na meron kasing school chair deficit yes. na sinabi mo, gano'n yes. ka daming backlog? It's around 1.7 million ang backlog natin. That's why, the, the reason why, ito yung purpose kung bakit namin pinagtuunan ng pansin para po mapa, mapababa po natin yung uh, kakulangan ng school chairs sa ating bansa. Grabe. So, ilan po yung napoproduce nyo sa isang taon ng mga recyclable school, chair, etc. At saan nyo nakuha yung mga plastic? Um, at first, nahihirapan talaga kami kasi we, we, were, we, weren't able to explain further dahil hindi po naniniwala yung mga tao na yung plastic na tinatapon natin araw-araw, yan po yung na pwede natin makuha and ma-process natin to school chair. So finally, uh, when we came up with the, the, the plant in Davao City, nagkaroon na po ng idea yung mga tao and slowly but surely, we, we were able to touch some of the LGUs at sila na po mismo yung nag-deliver sa planta natin sa Davao City para mo maproseso ng tama yung mga plastic waste. Ayan. Anong, ilan po yung mga, yung nga po, naulit na lang natin, ilan yung mga pwede nyo i-produce? And kunwari, meron na po bang mga nag-order sa inyo in bulk? especially yung mga gustong maging sustainable na mga building etc yes uh, basically yung mga plastic waste po na na-generate natin yan po yung mga nabanggit natin kanina like yung mga sando bags mga candy wrappers mga uh, pinagbalutan ng dress chicken yung mga junk food wrappers yan po lahat po yan napupunta po yan sa landfill and at the same time yung mga uh, kumukuha po ng mga school chairs namin, yan po yung mga merong mga corporate social responsibility like yung sa Davao itself, yung mga Davao City Water District, yan po, uh, gumawa po sila ng programa para po mapakita sa tao na ito pong mga plastic na ito may may kapaki pa. So ito palang may nilad water bottle, pwede ito maging ano, chair. Yes, that's oh, diba? right. Um, mo? 300 bottles of that can can produce one school chair. No way! Yes. Talaga? Yes. And so pwede rin po ba mag-donate ng mga plastic sa inyo, hindi mga tao ha, Chos. <laughs> mga gamit. <laughs> yan Sorry. po, yan po yung ano, we are encouraging everyone kung, kung gusto po nilang magano uh, mag-donate ng kanilang mga plastics, pwede po lang gawin, dalin yan sa planta namin. At the same time, we are looking for areas already on how to how how they can uh, drop the plastic waste sa mga areas na babanggitin namin later on. Alam naman talaga natin na kalaban talaga ng dagat ang mga plastic kahit kinakain siya ng mga ng mga ilang species diyan sa karagatan ano, na mahal na mahal natin at dapat pinapangalagahan natin. So imbis na diyan matapon 'yan, Saan po namin pwedeng i-donate sa inyo yung mga plastic na nakikita namin, na pupulot namin sa mga beach, sa kalsada, sa pang-araw-araw, yung mga nabibili mo na hindi mo maiwasan pagdating sa grocery, etc.? Yan, yan po, na uh, napag-uusapan na po ng uh, kumpanya namin yan because uh, we are going to touch first the barangays. Kasi ang barangays po is nasasakupan po ng RA9003 which is they must have their own material recovery facility. So kakausapin po natin yung bawat bayan dito sa Metro Manila. Makikiusap po tayo sa kanila na pagbigyan po tayo ng isang lugar para po doon na lang natin i-drop off yung mga plastic waste na yan. Then kami na lang po yung gagawa ng paraan para po ma-pick up yan. Dadalin po namin sa Candelaria Sambales. Yes, at least meron na kayo sa Luzon and sa Mindanao. Yes, sa Mindanao. The and then uh, uh most probably by next year magkakaroon din po kami sa Cebu province. That's really nice. And besides school chairs, sabi niyo, pwede rin kayo gumawa ng mga furniture? Yes, uh, we are not limited to school chairs, pero after uh, uh doing this, gumagawa na rin po kami ng mga furnitures like yung mga picnic tables mga lounging chairs. So yan yan po yung mga ginagawa namin for now and then baka next year we are going to roll out a 28 square meter house na bahay made out of 95% plastic waste. Wow! Ano yung 5%? Yan po yung mga nails na sa... Pako. Pa no, no. Yung, pati bubong? Yung plastic? gagawin no po, po na yes. Paano? Ano po, pwede nyo ba ikwento? Anong process yung ginagawa nyo na parang cemento level or or kahoy level yung ano niya, no? yung pagka-sturdy niya? Uh, ito pong design namin was based on the depth at design kasi yan po yung kinakailangan ng mga public schools natin and at the same time we are within the parameters of the, the dimension between high school and grade school. So para po makater natin yung mga uh, high school students and at the same time yung mga nangangailangan na bata ng grade school, ito po sakto po sa size ng mga bata ito. Ayan. Pero hindi, ano, ano po ba yung proseso ng paggawa niyan? May machine po ba kayo? Kinakamay po ba yan? Sinusunog? Ano po? ah well, at first, uh, after the collection, ang unang proseso pong ginagawa namin, we have to make sure na wala pong foreign objects bago po siya pumunta sa unang proseso ng machine, which is yung shredder. Bago po siya i-shred, tinitingnan po natin mabuti. Baka may mga bakal, may mga lupa. So, pinoprocess po natin yan. Ginigiling po natin yan. Pag nadurog na po yung mga plastic na yan, hinuhugas iwasan po natin yan para matanggal naman yung mga oil at saka yung mga putik sa loob ng plastic. So normally, after mabasa yan, kinakailangan po natin patuyuin. So we are going to use a dryer. Itong makina na po to para po matanggal naman yung mga tubig na nasa loob ng plastic. Then after po siya matuyo, dadali na po natin siya sa melting machine para po mabuo po yung mga plastic. And of course, sino po yung mga skwelahan po na nabigyan nyo ng mga, na donate nyo po ba ito o binibenta nyo po ba ito? Yes, uh, kailangan po natin magkaroon ng sustainability part dito. So, binibenta po namin ito sa mga eskwelahan. And mayroon na po tayong mga napagbenta, katulad po ni Councilor Reyes ng Quezon City. Uh, nung 2013 po nakapag-donate na po siya sa isang eskwelahan sa Quezon City and hanggang ngayon po so since 2013 hanggang ngayon nakikita po namin yung upuan na wala pong sira wala pong na na, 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 na vandalized wow. na, na part ng silya. kaya kami po ay malakas ang loob namin na binigyan po namin ng 20 years warranty itong upuan na ito para po makapagpakinabang po sa susunod na generation. And that is really nice. And how much po siya ulit kung uh, may mga gustong mag-donate

Yes, ang isang upuan po natin nagkakahalaga lang po ng 1,700. So kung kung titingnan po natin yan, in the long run, mas makakatipid po tayo kung 20 years po natin gagamitin. Kasi sa ngayon po, yung mga nabibenta po ng mga upuan ngayon, yung mga ordinaryong plastic lang. Nagka na 2,000 na agad. Nagka 2,000 ka agad yun. Hindi pa natin garantya na mag maglalas po siya ng isang taon. So, so hindi ka, hindi nyo hinalo yan sa semento o kung saan man? Wala, wala pong halo na semento. Plastic talaga, yung proseso lang ng pagkahulma sa kanina. Niya yung yes. na iba. Purong purong 100% plastic po 'to at at the same time uh, nabigyan po tayo ng uh, certification na safe po yung proseso natin and kung titingnan po ng mga parents ito pong upuan na to is uh, way below the, the standard of chemical content ng uh, yun na nga okay. ng uh, lead na 49 parts per million lang siya. Okay. Ang US standard natin is 150 parts per million. And at the same time yung mercury content po niya is zero. Wow. So, wala po itong harmful chemical effect sa bata kung uupuan po niya. Ayan. At paalalahan na lang natin mag ulit yung mga tao at yung importansya lang na talagang ihiwa-hiwalay natin yung ano, non-recyclable sa recyclable. Yes. Totoo po yan. Pagka tayo po ay maging ganyan sa bansa natin, wala na pong itatapon na plastic sa karagatan. At the same time, yung landfill po natin magiging uh, biodegradable waste na lang po yan. So, magkakaroon po ng long life yung ating mga landfills. Meron po ba kayong website kung saan pwede tingnan yung mga designs? Ano pa, or pwede rin po ba magpasadya sa inyo? Like sabihin ko, hey, gusto ko magpagawa ng ano, chandelier na gawa sa plastic. Bakit hindi, di ba? Or gusto ko magpagawa ng isang statement piece sa bahay ko, pero gusto ko gawa sa plastic. Yes, uh, ang, pagkaga, ang advocacy po ng company, matapos po natin bigyan ng livelihood program yung mga tao, endless possibilities po itong plastic natin anything, mga uh, magagawa po natin lahat ng pwedeng gawin sa, out of the plastic. Ayan. And of course, yung ano lang, no? yung social media nyo lang po, and yung website, and of course, ano ulit yung mga gusto nyo mga bilin para sa mga tao, no? ano yung paalala sa kanila na mag-segregate? Yes, um, matatagpuan nyo po kami sa aming uh, website, uh, www.envirotech.com.ph tapos may dalawang Facebook page po kami. Uh, una po yung Envirotech natin uh www.facebook.com/envirotechphil. Yung pangalawang Facebook page po natin is uh www.facebook.com recycling company. Kaya ako po nabanggit yung Winder Recycling Company. Yen okay. po yung uh, uh, partnership namin sa Davao City. Uh, ang kapartner ko po rito si Mr. Derek Tan. Ayan, congratulations po dito sa ginagawa niyo ito na napakaganda at napakalaking tulong para sa lahat. Para sa mga kapatid natin, ano, may replay po ito sa www.news5.com.ph, sa News 5 Features Facebook page, News 5 Facebook page, sa YouTube din namin ang hashtag Newsroom 5 Live. Sobrang halaga po na nalaman natin ang tungkol dito. Kaya ipakalat niyo na po sa mga kapitbahay ninyo, makakilala ninyo. Kung gusto niyo mag-charity, magandang form na rin po ito. Ano, dahil may backlog pa nga tayo ng mga school chair. Pero kung may iba pa kayong gustong uh, furniture, etc., pasadya nyo na rin po para, syempre, mabawas-bawasan na rin yung problema natin sa mga plastic. Anyway, ako po si MJ Marfori. Thank you so much again. Good afternoon, guys! ta Ta-ta!